guys, so nandito na tayo ngayon. So, mag-check tayo kung ano yung mas mura na laptop. Google, DNC, Adobe Reader. Pero yung mga Microsoft Office, yun yung hindi pa na kayo. Di ba ipaano pa siya? Uy, Office 365, 395 for 1 year. Panibago pong 4 years. naku, mas mahal. Nice. 7,000. Ayan. So, nag-sale sila ngayon ng deal, guys. Ayan. So, 25,850 na lang. Ginoo ko, tabang, mananabang. Ano to? Yung Asus. Mahal ng Asus, ha? Tapos Naku, nagsuntukan ng mga cellphone. kaya na lang po tapos Walang ano yan, discount? 869 na lang po yung babayaran sa counter mo. 800 na lang? Pabugay pa di pa binibingi lang, no? So, magbabayad na siya, guys. Ano yung ano? Magbabayad na siya, guys. Ito yung binili namin ngayon. Ayan, binili na namin siya. Ayan yung binili namin na laptop, guys. So, mamaya pagdating natin sa bahay, i-open natin siya. Ayan na. DNC player, WPS, tapos lagyan na rin po natin ng abas ng anti-wire. Kanyang credit, 25,850 po yung magiging base price natin. Kasi yung credit na po magbibigay ng calculation. So, tingnan muna natin. Mahal lang. Di ba dati 30 siya, no? Iba po model. Iba po yun. Yan, kararating lang po ngayon. Ay, Pag naka-home credit yan, ilang months? Pwede rin po siya 9 months, 12 months, pero may interest po. malaki na. Mga Opo, magkano naman? 5% per month. So more or less yung 25,850, magiging 34 siya yung total ng... Pagbabayaran mo. Malaki. 34? I-cash mo na lang, tapos dyan na lang ako magulog sa'yo. At may pamundot ka. Naka-live ka po. Ay, Ito po yung pinanser ko, guys. Very supportive siya, kaya titingnan natin yung deal natin. Joke. Ayan. Tapos yung Microsoft Office pala po nito, trial version. Trial lang. Kaya lalagyan na lang natin siya ng WPS para may magamit po yung para kahit na nag-expire yung Microsoft niya, mayroon pa rin siyang Office application. Standard package po, kasama talaga nito is yung charger lang talaga niya, tapos may free bag na rin. Yun lang yung free niya. Yes, ma'am. Baka mayroon pang iba, joke. Wala. Sabay ganun, no? Ano pala yan? Bagong dating. Kararating lang po kasi naman. Tapos may warranty 1 year, di ba? 7 days po yung replacement natin pag merong factory defect. 1 year warranty. Pero yung warranty niya, in-house support. So, kayo po yung magko-contact kay Dell, sila po yung pupunta sa bahay niyo. Yun. Ito lang po yung number na kakontak. Ito yung hotline niya. Yes. Bali, magpapadala po sila ng technician nila sa bahay niyo. Mm.
inside your warehouse part? Bye. Gusto mo na sa kuya. Okay. Free na nice. Kung mga na tayo kapansin. Naka-bundle na ito ha. When bundle na. Ano ba rin? Gig na RAM. Setup na. Pag naano ka, magpili ka na lang ng hard drive. Opo. Diba? Ng external na camera. Mag-picture muna kami. Oh, yan na yan guys, yung Dell. I-check mo na. Oh, i-check. Okay na yan. Ito lang po. So, hi guys! Ayan, it's me again, Bisaya Koday. Unboxing tayo guys. So, unboxing tayo guys. So, Oppo E5C. Ayan, ito yung nabili ko na cellphone kasi noong nakaraang araw guys, nadukot yung cellphone ko. So, nalungkot ako. Sobrang lungkot ko kasi guys, alam niyo naman na importante yung cellphone, di ba? So, nakapakalungkot. Kaya lang, thankful kasi kapag ikaw ay nawalan, ayan, mayroon babalik sa'yo. So, ito na yun guys. Ang pinalit sa nawala kong cellphone. Ayan. So, ito ay isang Oppo E5 III. Ayan. Yan yung ano niya guys. So, bubuksan na natin siya guys. Kabibili lang namin siya nito. Nag-sale kasi. Kaya, bumili kami. Ayan. So, titignan na natin siya guys. Ayan. Ito yung ano niya. Yung kaha niya. Ayan. So, titignan natin yung cellphone na to. Kung ano yung nasa box. Ayan. So, ayan o. Sale na sale ko yan guys ha. Kasi yung nawala ko na cellphone guys is F1S yun. Yung unang labas talaga. Hinong credit ko siya ng 13,000. Home credit siya. So, actually 4 years na yun siya sa akin. So, parang may sentimental value din siya sa akin kasi pinaghirapan, pinag-ipunan. Ayan, tapos may mga tao talaga na alam mo yung walang ibang magawa kundi yung mandukot ng kapwa. So, pero nagpasalamat din naman ako guys kasi nakatulong ako sa kanila kasi alam ko kailangan nila yon. So, konsensya na nila yon. Habang buhay silang mandurukot, mamamatay silang mandurukot, at saka okay na rin yun guys. Naka-move on na ako. Sobrang blessed ako. So, ito na yung pinalit ng nawala akong cellphone. Ayan. Ayan yung pinalit ko ng cellphone guys. So, hinaan ko muna itong yung baka naingayan kayo, hindi nyo ako maririnig. Ayan. Ito yung, ayan, ang laman nito guys. Ayan, ito yung cellphone. So, ang laman niyan, ay ito lang yung free. Yung charger niya. Ayan. So, ano siya guys? Naka-sale siya, 8,000, nasa 8,089 yata. Nandito yung ano niya, yung resibo niya kasi kailangan siyang nawala yung resibo guys. Ito patay. Ayan, nawala yung resibo guys. Ayan natin hanapin. So, ayan. Ito yun, yung cellphone. Ayan, super sealed pa siya. Ayan. Manipis lang siya, slim. Ayan. Ayan siya. So, ayan, Oppo siya. Ayan. I-on natin. Ayan guys, naka-on na siya.
So, tatlo yung camera niya, guys. Hindi ko alam kung ito yata din yung pinakita ni Stephanie na cellphone. Ayan, ito yun. Ayan, nag-ano pa siya habang nag-open. Ayan, tapos yung free lang niya, guys, is ito, yung casing. Tapos, binigyan ako ng 3 SIM. Hindi ko alam kung alin ang gagamitin ko dyan. Tsaka ito, yung mga manual lang niya. Ayan. Tsaka ito lang yung scenery. Yung transparent na para dito. Ayan. Ayan, open na siya. Ayan siya, guys. Ayan, open na siya. So, ang maganda daw dito is maganda din yung camera niya. Ayan. Ayan. So, maganda yung camera din niya, guys. Diba? Kita nyo? Ayan, nakita nyo, guys. Maganda din ang kuha niya. Ayan. So, i-click lang natin. Diba? So, yun yung picture niya. Pangit po dito, guys. Taba-taba ng mukha ko. Ayan. Although, ang pangit ng mukha ko dito. Talaga totoo to. Ayan. Basta ito na yung binili ko, guys. 8,699. Ayan. Ito yung siya. Tapos, ayan. Oppo A53. Ayan. Ito yun. So, sale siya. Ito lang yung available na kulay, guys. Blue. Ayan. Bagong labas daw to. So, ayan. Ito yung lagayan niya. So, may pang vlog na tayo. Ito yung pinalit sa F1S na nawala, guys. Kaya, kapag nawalan ka pala, guys, huwag kang masyadong malungkot. Bagkus, magpasalamat ka kasi nakatulong ka, diba? Nakatulong ka sa mga taong, mga magnanakaw. Ayan. So, nakatulong ka pa sa kanila. Kasi baka kailangan talaga nila yun. Ayan, maganda yung kuha niya, guys. Tingnan mo. Ayan. So, ayan yung kuha niya, yung camera niya. Ayan. Maganda siya. Blurred lang, diba? Na-blurred kasi naman ako maganda. So, try ko mag-picture ng nakaharap. Try ko kung ganun. Pwede ba siya? Hindi pala. Kasi yung isang cellphone ko, guys, is yung igaganon mo nang sa kamay. Ayan, parang ganon. So, ito hindi pala. So, try natin mag-picture. Lagyan yung timer. Oh, diba? So, ito na siya. Ito na yung mukha ko, guys. Nagpa-picture ako. So, thankful din ako sa, at least nakabili na ako ng bagong cellphone. Kasi actually gusto ko talagang bumili ng cellphone, guys. Siyempre, crisis ngayon. Pero, kailangan kasi nawala. Tapos, ito yung charger niya. So, hindi ko muna gagamitin ito. Ayan, ang laki ng charger niya, guys. Ayan. So, yan, guys. Kung gusto nyo bumili na kayo, guys. Nakasale kasi siya dito. 5,000. No, 8,699 yung price niya. So, ito, binili ko na lang siya kasi kailangan naman natin ng cellphone sa pagbablog. O, diba? So, ito na yun, guys. Ayan. So, hindi po ako nagbibenta ng Oppo, guys, ha. Pin-unboxing ko lang, guys, para meron din akong, remembrance. Ayan. So, don't forget to like and subscribe to my YouTube channels, guys. This is Bisaya Koday at your service. Ayan, problema nyo, dadagdagan ko. Ayan, kung kailangan nyo ko, nandito lang ako at nandyan lang kayo. Kaya, bye! Thank you for watching! Shout out sa mga YTNB Premier, the Team Mauga, Team Street Top, Team Allegro Connection Angels, and of course,
sa aking mga BKD family. Thank you. And all sa lahat ng mga tao na nagsusupport. Ayan. Thank you sa inyo guys. And bye-bye!